Hello, kawaii natin. So, ngayon gagawa tayo ng kakanin. Ang tawag dito ay jibnia. Ano siya? Bilog na kakanin tapos sa loob niya walang laman. As in, walang laman. Lulubo siya pag niluto. Nakikita niyo. Ano lang to, harina. Tapos pampatubo, gatas, tsaka cheese. Yun lang. Tapos leave mo siya ng 15 to 30 minutes. Saka prituhin. Kasi pupunta kami ng guest house ngayon. So, baon namin to. Gawin natin bilog-bilog. Madali lang siya gawin. So, ito na. So, ito na. I-preprito natin siya. Ito. Kailangan mainit na yung mantika. Yan, lulubo na siya. As in, lulubo parang balon. Yan. Lagay ulit natin. As in, yung laman yan, yung loob niyan, parang hangin lang. Sarap siya. Tapos, lagyan siya ng honey or dipsterman. Kailangan mainit yung mantika bago siya isalang. Yan, lumulubo siya. Ang tawag nila dito ay jibnia. Hindi ko alam kung ano to sa Pinas. So, yan na. Ating finished product. Bilis lang. Salang ulit tayo. Balik pa rin kaagad para ano siya, lumaki pa. So, ganyan lang siya. Ito yung ating finished product. Daming baon. Kala mo naman, walang mga kain. Yan, yung iba mga binili yan in order. Ito lang yung gawa ko. Kasi paborito nila to.